Utosan din di porna, balik na kita kalagat sa kinaitasaan. Na, nitukara po ni si Pastor Ramanyakis, oh. Uy, chika, mga pitian, chikaan ni eh. Jamin mo na ko libi. Gamiton dyan niyang pagkapastor ba para maka-chicks lang. Napay purma, oh. Nawa dyan na mao. Nagsinilas ra, pay t-shirt, oh, way plansa. Naunsa naman yung pagkapastura ni. Na, matripan dyan yung mangudi gadis ron. Patay Lar, nangita na dito si Kuya ron ba? O gani no, mauli na ta. Tara Lar, ikaw dyan dahilan ani ba? Utosan din di porna, balik na kita kalagat sa kinaitasaan. Na, nitukara po ni si Pastor Ramanyakis, oh. Uy, chika, mga pitian, chikaan ni eh. Jamin mo na ko libi. Gamiton dyan niyang pagkapastor ba para maka-chicks lang. Napay purma, oh. Nawa dyan na mao. Nagsinilas ra, pay t-shirt, oh, way plansa. Naunsa naman yung pagkapastura ni. Na, matripan dyan yung mangudi gadis ron. Ay, miga, asa din mo mga miga? Asa din mo mga miga? Mayong udto Pastor. Manguli lagi me, pero asa di ka Pastor? Magwali lagi ko, basig ganahan mo minaw sa kuha. Ay Pastor, basin siya kay Pastor. Nagdali, manggud-migud. Basin niya pangita namin Kuya ba? O, sabayan na nga mo. Tara. Hindi, madyamin dyan ako ni Ron. Uy, pre, kita sa kuha mga igsoon, pre. Wala na ba ya? Pre, nga nanday, pre. Nabuntag pa to nawala sa balay, pre ba? Wapa ka uli. Mga dalagan na to, pre. Di nakaangay, mabalaka na. Naunsa. Mabalaka, yapon, pre. Kaya isip po sa kamagulang nila. Sakto, bito na yung mga, pre. Pesa, mga mo sila nagbaktas, pre, oh. Asa mo nilapitan nyo, ha? Hala, si Kuya manalar oh. Naglungot-lungot na sa tuwa ba kay gainang buntag patanlakaw. Isa man na to ni Lar. Kira lagi na sa mong kuya lagi. Pero damingon ako na mong kuya ron, be. Tara, tara, tara. Oy, pastor! Gamit yun na ni mo yung pagkapastor ba? Kuha pa yung mga igsoon ni mo ang tiradahan, ha? Kung sa mga diraan na nagwali raman ko, mutangin na kalinaw yung utok ba? Kalinaw? Ganina ako naglungot-lungot na ba sa kung duha kayo mag-igsoon? Nya, damayon na ko ni mo. Hala Pastor, nasa kuwan din na si Kuya ba? Pre, tabangay gagawa ni pre, kay bagnos na ko ng naong ni pastor ron. Pre, mo kung naman yan, pre. Ikaw rin bahala diha. Oy, respeto daw, isa po sa kapastor daw. Anong baba niyo ba? Makasasala ka na. Ako pa makasasala karon nga ikaw mga nagdala na ko may igsoon, makasasala ron daya. Pas dagan pas, kinagunit ug bunal akong Kuya. Hey, hey! Boss, yung buna sa mo aron.